Guys, tara mag-tour tayo dito sa pinuntaan naming lugar. Ngayon ay pupunta tayo dito sa farm ng lugar na pinuntaan namin. Kararating lang namin kanina. Maya punta tayo dito sa farm. Tara, punta tayo sa farm, guys. Mainit dito. Sobrang init dito. Ito yung ang farm ng mga natawag kong sa Tagalog ay tawag dito Granada. Problema, mainit. Hindi natin makikita yung yung bunga ng roman. Ito guys, ang gaganda, ang lalaki. Mukhang matatamis pa. Ito gusto nyo? Kuha tayo. Ayan, ang dami. Daming bunga guys. Ayan, farm dito. Nasasayang lang yung iba Diba? Ayan daming bunga, kaya lang ito gusto nyo yung bunga. Matatamis to kaya lang medyo mura pa yung iba. Yung iba nagkakandalaglag na lang. Sayang lang ang mga bunga. Ito, mas akala mo Christmas tree sa dami ang bunga. Ito, gala-gala lang tayo dito guys sa farm. Doon sa banda ron, ibang klaseng prutas naman. Doon sa kabila doon, ibang prutas yung nandun. Pero ito masarap. Dito na to. Ito puro Granada kung tawagin sa Tagalog. Pero dito sa sa kanila ang tawag ay Roman. Ayan. Doon sa pinanggalingan kong lugar, mula doon hanggang dito. Ito masarap Tikman natin guys to Matamis. Ang mutik-tik sa bunga. Gusto nyo? Kain tayo Kain. Ayan. Daming bunga makita. Ayan. Sarap. Dito upo ka lang sa itong tabi, kasawa ka na sa prutas. Kaya lang yung iba yan kakanda sira-sira lang. Pitas. Ang gusto ng pumitas pitas. Pitas tayo, pitas. Pitas sabay kain. Diba? Masarap guys. Tamis. Okay, hanggang doon sa kabila. Meron pa ibang bunga dito. Hindi ko alam kung ano prutas, pero sabi masarap din Kaya dito tayo gumagala sa farm ngayon. Mamaya doon sa taas, yung kikita nyo yan. Mamaya doon tayo pupunta. Sa ibang lugar naman yun.
pang ako to, hindi ko alam kung anong prutas to, pero sabi masarap din. Yan, wala makita. Yan, sarap din to daw. Kaya lang walang ito. Ibang klaseng prutas na naman to. Kain. Basta magkupitas, kain. Pag hindi ka nagsawa dito, bahala ka na. Kasi sa iyan na yun. Ayun nagkakanda, sira-sira lang Ito namumutik-tik sa bunga Diba? Sarap tumira dito. Kung sa lupa to, kahit hindi ka na magtrabaho, dito ka na lang sa mga bunga na to, ayos na. Buhay na buhay ka na. Ayun, dami. Magkakaibang prutas. Diba? Masarap mabuhay dito. Kahit ikaw lang mag-isa. Walang wala. Buhay na buhay ka rito sa mga prutas pa lang. Ito, ibang prutas na naman to. Kaya lang di ko makita yung bunga. Parang walang bunga. Kung meron, maliliit. Ito, nagsisimula pa lang. Ito, nagsisimula pa lang mga bunga. Ito. Tayo medyo malaki-laki para matikman natin kung ano lasa. Ito, mula rito hanggang doon sa dati ko, doon sa tinitirahan ko, 12 hours ang biyahe namin kahapon. Ito guys, pitas na kayo gusto nyo pumitas pitas lang para matikman natin lahat ng bunga. Madalang lang kami pumunta rito, pero pag pumunta kami dito, sulit. Para nagbakasyon ng isang buwan. Sasawa ka na sa prutas. Masarap pa ang klima. Malamig. Ayan dami Kita natin. Ayan Kita nyo bunga. Ayan Diba, sarap mabuhay dito guys. Prutas pa lang, buhay na buhay ka na. Mamaya, pag di kami busy, punta tayo doon sa taas na tinuro ko sa inyo. Ito yung mas maraming bunga pala dito Ito guys Tapos kayo sarap di ba? Pili tayo para matikman natin kung ano lasa. Ayan pitas na kayo guys pitas lang para masarap matikman natin lahat ng bunga dito. Dito pwede ako mag vlog kahit papaano. Doon kasi kung saan tayo nakatira kung saan tayo tumitira, doon sobrang igpit. Dito medyo okay kasi naman to farm naman. Kahit magtago-tago ka lang sa mga halaman, di ka makikita. Ayan, mamaya doon tayo gagala doon sa taas na yun. Taas na yun. Ito yan doon. Mamaya tapos na to, masarap matulog kasi sa puyat pa tayo galing sa biyahe, haba ng biyahe, masakit sa ulo. Kaya lang yung biyahe namin
ibang video na lang yun. I-road trip ko na lang yun. So yun na guys, bye bye, good luck sa inyo lahat.